Ako po si Windel Alvarez, ALS Mobile Teacher, taga Taramuan, Camarines Sur. Isa akong school head ng public high school. Iniwan ko yon dahil sa nakikita ko na isang barangay lang ang magsisilbihan ko. Pero pag nasa ALS Mobile Teacher ka, lahat ng mga barangay mapagsisilbihan mo. Bilang isang guro, it is no longer a job but a mission. It is my mission and advocacy na yung mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral ay mabigyan ng magandang kinabukasan. Nung sumama ako sa isang misyon, nakita ko doon marami pa palang mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral. In God's plan, may dumating na item na mobile teacher. Natuto na po kami magsulat, natutong magbasa at higit po sa lahat, natuto po kami makisama sa ibang tao. Sila yung nagbibigay ng ligaya sa akin. Ang aking mga learner ay tinuturing kong aking mga anak at kapamilya.